Amen. Kain na tayo guys, kain na tayo. Dito yung mga anak kong dalawa. At may pasok si Ate Papa bukas maaga pero sinikap niyang makarating sa Ate Paypay. Ano oras pasok mo bukas na? I don't know. Wala ka? It's my day off tomorrow. Okay. Sige, kain muna tayo. Guys, tara, kain muna tayo. Kung time ang inyong lakay after 27 days. Mula August 1. Really? Mula August 1 hanggang ngayon. Ngayon lang ako nakauwi. Kaya fiesta na naman. Guys, kirain na tayo. Umatawag yung anak ko. Where are you, pa? Andito ba? Kararating ko pa lang dito sa ano namin, yard namin. Tapos ilang minutes ka pa away. Mga 30 minutes siguro. Oh my golly. Kararating ko lang. Wala akong magagawa. Where's mom? Andito si ma'am. Sino Oh, yun? yes, si mom. Si Paypay, sinundo lang ako. Meron pa? Ito, sige. Yung mga ibang kagagamento ko. Ano nilagay? Mom? Sino yun? Paypay? Kakatawag ka ni Paypay? Oo. Lamig Meron pang naman konting, dito. may konti pang Kasama laman mga yung bata? may konti pa laman. Ano yun, yung mga Naka-vlog ka? Ito, oo. Ayan guys, mag-ano na lang kami. Uwi na lang kami. Tulog yung mga bata. Okay. I'll see you guys later. Mamaya, sige. Saan Ate ba mo, sila? i-message mo. Papunta na kayo doon. Naku, huwag mo akong kalimutan bilhan ng ano We have it already. We're just waiting for you. I don't know why you took so long. Okay, Asan ka pa naman? malayo naman ako Five. pumunta sa bahay. Ma'am? Mamaya na lang, nak. Mas para makapag-asikaso Umalis na kami ng kayo. mami nyo. Ay, anong oras Mami, na? 30 minutes away pa talaga kayo, mom. Oo. Maliligo pa si Papa mo eh. Mamaya na lang. Oh my God. Sige, ingat, mom. Sige. Alright guys. Hindi. Hindi mo maabot? Hindi mo mabot lang. Tabi mo lang yung mga kagamento dyan. Ano ba ako? Meron ko bago na. Wala, yung mga ano ko yan. Yung mga marumi na yan. Nandyan na. Sa kung ano nandyan, marumi yan. Daling ko na lang yung lumang sapatos ha. Tapos, Sige na lang. Diyan mo siguro ako yan. Tunak Kailangan ko yung basket. Huwag mo muna ilibigay yung basketan. Ito lang pakuha mo kayo sa adusin mo. Para kung sisin. Basta naman. Ayaw mo na. Patay na natin. Yung sapatos ko, nabot mo sa kanya. Mabasag yun. Gusto ko naman sinin. Kalimut. Dahan-dahan kasi mababasag yan. Mahal pa naman. Galon na yan. Mahal. What is it, mom? The shoes? Yeah, yung shoes knock. Okay, so wala na. Ito. Tapos ito mga ano ko dito. What's next? Yan ba, para maugasan ni mama mo. Para ma-defrost din ni mami mo yan. Wala na dun, Han? Wala nang mga damit doon? Wala na. Tinignan mo, Mega. No, wala kang basahan dyan, ha? Basahan lang kasi magbasa-basa. Merong, kunin mo yung ano ko dyan, talya ko dito sa ilalim. Diyan lang. Tapos mo yan. Yan yung kulay blue. Matagal na yan. Can we eat the blueberries? Dinadahan-dahan mo sana yun, Han, para baunin ko. Kumuha lang kayo. Sige, kumuha kayo. Baunin ko rin yun. Papaalaw. Wala ka nakalimutan na. Baka marami pang mga ano dyan sa ilalim eh. Wait, may brief pa Alright, Han. Baka merong buhok dito na blonde. Wala yun eh. Ayun, ano ko, iPad ko, Han? Pinatay mo na? Wala, hindi ko naman
Hindi, ito. Pinatay mo na ito. Oh, sige. Ma'am. Hindi, ako lang. Please put that in there. Don't open ah. Oh, ito pa yung brake ko. Oh, sige. Teka lang, nak. Teka lang. Ayan guys, garahe muna tayo. Garahe. Siguraduhin natin nakasarado para walang problema. Gabi na, ginabi na ng lakay tracker guys. Hi! Si Baki oh. Oh, Blaze, Ate Clark. I'm going in there. Guys, makauwi at pupunta yung mga anak kong malalaki sa bahay eh. Kaya, ano. Hi, Clarky! Did you wash your hands? Hoy! Kiss! Amoy papa ka talaga. Sabi siguro ng mga bat. Eh wala eh. Ilang araw tayong sa karsada eh. Let's go, Han. Hindi ka na dadan sa office? Hindi na, iniinan ako na para makauwi na tayo. Uwi na rin ako eh. Guys, let's go. At gutom na kapag luto ko sa bayan. Napaitan? Ako, nagluto si mami ng pinapaitan. Let's go guys, naka home time. Ang lakay, hindi tayo magpatumpik-tumpik pa kasi gusto ko na rin maligo. Guys, dito na tayo sa bahay. Napapatuloy ang problema. Uy! Do that! Kaya mo si mami nagluto si mami ng ano ito niluto mo, Han? Kare-kare lang, sobrang ko ng anapusi. Maganda yan. Tapos ano to? Papaitan. Wow, pinapaitan guys. May pinapaitan si mami oh. Tapos meron siyang kanin at saka isda. Fiesta na naman dito sa bahay namin guys. Fiesta na naman. Where's the ate? It's the pretty one. Yeah, pretty one. At sa ate pa to? She's in the outside. Butiti? It's so ano. Sinel? Bring okay? Sino bigay yan? Yung pulo mo. Baki, move. Ay, ate Pao. Maganda tayo naka. Lahat, naka-video ka na naman. Oo, siyempre ganyan talaga. Tara, kain na tayo. Vlogger yan. Dandahan lang. Wait, move in the way. Dandahan lang. Clark, move in the way. Kumusta ang mga trabaho? Your tummy hurts? Dahil gutom na? Ay, don't worry. There. Tama-tama kasi babaunin ko na rin yan. Papiesta na naman sa bahay namin guys. Kulang na lang ano to. Kulang na lang ang ano. What is that? Kare-kare. Tapos pinapaitan. Okay, move in the way, my love. Okay. Luto ko, guys. I don't usually Kidding. Tara, kain na tayo. Magdasal muna tayo. Wait for mommy to pray and then ano. I always need to pray. Of course. Dito ako sa ano. Dito ako. Gusto ko na rin kumain. Gutom na rin ako eh. Nak, iwanan mo muna yung cellphone mo. Let's go and read the prayer book. Oo. Hanali ka na. Tayo muna tayo dito at mag-read tayo ng prayer. Buti nakarating kayo. May pasok ko ba bukas na? No. Wala? Look at my nails. Ganda naman yun. Sana all. Si ate pa may pasok bukas. Sige na, Tara muna. Come now. Guys, stand up. Baki, Clark. I have work tomorrow. Stand up, please. Baki, Okay. read the prayer, please. Bagay, hurry up. Stand up dito. Pray the prayer. And the name Pakita, teka muna. Tayo muna natin si Father, mama. Son, and Holy Spirit. Amen. Almighty God, bless us and us for the to eat, and send us a grace by getting our family here, and the daily path to life. We are sisters of Jesus Christ, the Lord, and the name of Jesus, right? Amen. Kain na tayo guys, kain na tayo. Dito yung mga anak kong dalawa. At may pasok si Ate Papa bukas maaga pero sinikap niyang makarating si Ate Paypay. Ano oras pasok mo bukas na? I don't know, Lord. Ay, wala ka? It's my day off tomorrow. Okay. Sige, kain muna tayo. Guys, tara, kain muna tayo. Kung time ang inyong lakay after 27 days. Oh my Mula God. August 1. Really? Mula August 1 hanggang ngayon. Ngayon lang ako nakauwi. Kaya fiesta na naman. Kaya at least nakarating dito yung dalawa kong mga lalaking anak para makasama, Baki, what makasali. would you like to eat
now. Mommy cook a lot of food for you. Talaga na, Pao. Umupo na dito. Umupo na muna dito. Papi, what do you want na? That one? Okay. I'll give you. Guys. Remember these? What's that? Mang inasayo. Yeah, Can you open this one? It's hard to open it with the nail. Ever since when I got the nail experience, everything was so hard. Including when I took the oil things. It's so oily. You know how about that? Here, bakit? Where are you sitting? Go. Doon lang tayo. Here, bakit? Ati Pai. Oh, so good! Kain. Thank you to Mommy because she cooked it for you. Dati Papa, wasan na. Pasok mo itong langaw na ito. Magagawa dito. Ito ng carbs mo ha? Kanin. Tatas ka? Kain ka? Ay, hindi ako kakain. Bigyan mo yung bata ha, no? Muna. Clark, what do you want, Clark? Akala mo kaya mo. Get the rice na lang there. Ang lalaki ng chunks mo ha? Here, Clark. Thank you, I got it. Ay, ano laki? Oo, sige. Ganun naman talaga yun. Where's Ate Pawagin? I don't know. Wait, what? So good. Mom, did you put your soup here? No. Right here. Stay over here, Clark. Where? Bayo mo ah. Here, I'll get it. Let me get some Isa na si Pao nag-washroom? You know Ate Mommy's pa. Guys, tara let's bagets, kumain tayo. Right? Ano na? Baka mama. Ay, nako, Diyos ko. It's like, My God, it's so good. I didn't get to make a t-shirt last year. Si Pao! You know your Saan ka na? graphics class? Oh. Like, I didn't get to make my t-shirt. Guys, kain! Our shops ended one day early. Gusto ka dyan sa bandang your bakit? graphics art class? Guys, kain tayo. In your school. Wait, what is it? Yeah, Dito na ako. we have shops. Doon na lang We si call Ate that Papa shop. Mami oh. She Mukhang also siya pwedeng made, makisiksik na. Where is she anyway, Ate Pao? Move just a little bit para hindi si Ate Papa. Baka nag-washroom. Guys, kain tayo. Ayun, saluhan natin itong pagkain dito ngayon. One time lang to. Yeah. Nakipista yung dalawang anak ko. So good. Yung kare-kare? Papay naman. This one's good too. Napaitan. I haven't tasted the pie naman. I haven't even tasted that thing either. I might like this one. Big chop. Kaya gusto ko nakikikain ko dito. Lalaki ng hiwa eh. Hawakan mo na lang yung nak. Right. Just share your finger. It's not hot. But it gets messy. Doon sa taas yata. So wash your mata, Pai? Kaya mo na, Pai. Ano sabi niya? Guys, busog na busog ako. Yung anak kong andun, yung dalagang panganay, hindi nakakain. Kasi busog na rin daw siya. Nag heart to heart talk lang kami. Off the camera ba? Mag-ano na lang ba kayo? Magdadala na lang kayo? Pag kami pagkakataon kayo doon, pupunta kami sa bukas sa St. Laurent. Dito na lang kayo. Ha? I forgot the address. Pag nandun na kayo, kahit nandun kayo sa labas, susunduin na lang. Madali lang yun. What is it? 65 ba? 65, ano yun? Ano yun, Mami? Umakyat na rin yung maliliit namin. 40. Saskatoon Bay. So full! Ayaw, Oh my golly! Busog din ako eh. Walang alak muna ngayon. Bukas daw, sabi nila. Bukas daw bibili yung mga ng drinks. Go and rest pa. Totoo yun. Kasi kauwi ko lang, pahinga na lang muna tayo. Gusto mo ba yung ano, Pai? Yung ito? Pata? Mami, ito na, papay ito. Andun na. Mami, ziplock na. Ayan, uwi na daw sila guys kasi maagang may pasok. Baka si Ate Paypay bukas si makakapunta dun sa St. Laurent. Malalaman kung anong plano. Pinapahitan, o yan. Pero kayo
Nagdala ka ng pagkain na. Magpapadala ko tapos bukas na ulit kasi bukas pupunta naman kayo bukas sa today. Ano to? Si Mami. Baby Ice. Oh, ice. Okay. Sige. O sige na. Been a long day for May Papa. pasok ka pa, oh. May pasok pa si Ate. Baon niya bukas. Ate Papa bukas. Oh my God, that's so much. Sabaw. Kanin. Doon na that's enough, Mom. That's too much. Sige na, nak. Ingat ka. Anong oras ba pasok mo Bye, bukas? Pa. Thank you for inviting us. Kumuha ka ng ano ba? Kunti lang yan, Sepa eh. Mami! Si Papa mo Okay na naman yan, Mami! Ay, my God. Hindi ka na, nak. My mom is so rich of the food. We never get hungry whenever we go here. Kain? Hindi na ako kakain ng papay ko. Mami, wala na talaga laman si Papa. Hindi ka nang kakain yun, hindi na ako kakain. Tay, wait for me, please. Yun. Saan ka matulog ngayon sa kaya? Hindi ako matulog sa inyo. Sige na, nak. Bye-bye na. Thank you, Mom. Halika rito. Pag mo ako. Kunwari pa baby ka ba? Si Ate Pau Pau. May pasok siya bukas. May ka sa Mom? Sige na. Huwag nang mag-aasaran kahit talaga, oh. Ang hirap pala pagka niregla yung babae. Benhan. Yun na, mga... Guys, bye-bye. Ingat ka, nak, bukas, ha. May pasok ka maaga. Paki. Hindi ko na kayo ate dyan sa labas. Kaya nyo na yan? Mami? Thank you, Mommy. Thank you, sige. Mom. Bye, vlog. Yung wallet ko, wait lang. Naiwan ko dun. Bye, vlog. Kamo. Bye, vlog. Okay. Ate Pau, bye, vlog. Bye, Pa. Ingat. Sige, nak, ha. Bukas may pasok ka, mag-ingat ka. Yeah, thanks. Okay, malayo-layo pa. Ilang oras ba driving mo bukas? 2 hours. Saan ba yun? Glenboro. Ha? Glenboro. Sige, bye-bye na. Okay. Thank you. Okay. Ayun, guys. Nak, sige na, bye-bye na. Ingat. Ito may papaitan ni Mami na binigay sa akin. Sa bawal lang yan, wala nang laman. Hindi na lang. Kunti lang talagang laman na yun. At least natikman nyo. Alright, dibe? Say bye-bye to Ate Pay. See you tomorrow, St. Laurent? St. Laurent again? Oh my God. You never stop going to the beaches, huh? Siyempre, ganyan talaga. Inaano nila yung summer, guys, sa summer. Okay, nak, bye. Bukas na lang. Okay. Alright guys, puputulin ko na i-vlog natin dito at magtutulungan ko si Mrs. mag-asikaso pa nito na babawin namin bukas. Magkita tayo bukas sa St. Laurent kung matutuloy. Kung hindi, dito lang sa bahay, no? But anyway, thank you for watching. Love you all. Peace up. Bye. Lakai Tracker.